ang kagandahan at tagumpay ng kanyang puso at higing mapag-isip, mapagpatawad at mapagpalin. Higit sa lahat, kapusin nawa ng Diyos ang puso ng aking kapatid, ang pangulo ng Pilipinas. Saan po ninyo ang kanyang mga mata at bigyan din siya ng kanwanaga at pag-iisip, isipin niyo po siya at ilayo sa mga tiwala ang nakapaligid sa palasyo. Ang bobong pinagkaloob sa bawat mandal na binubo ay bubong ng kalayaan at demokrasya. Protektahan nawa ninyo ang aking vice presidente, ang kagandahan at taglay ng kanyang puso, pagiging mag-isip, mapagpatawad at mapagpalin. Higit sa lahat, hapusin nawa ninyo ang puso ng aking kapatid, ang pangulo ng Pilipinas. Buksan po ninyo ang kanyang mga mata at bigyan din siya ng kaliwanag at pag-iisip. Isipin niyo po siya at ilayo sa mga tiwala ang nakapaligid sa palasyo. Maging gabay sana ang kasaysayang humubog sa aming pamilya. Napakinggan niya ang sumamo ng nakararami. Huwag tuguin ang mga nagtiwala. Huwag sayang ang pagkakataon. Huwag na huwag ipagbayad ang bayad sa mga sakit at uhaw sa posisyon. At sa bawat araw ng panunungkulan, laging ihuli ang anuman ng sarili. Bigyan mo po ng lakas ng loob ang bawat Pilipinong hinahakap ng kasalukuyan. Manalangin para sa tama, labanan ang pwersa ng mga mapanlinlang, ng mga puso sa kawalang malay at mamayanan dahil sa kakawak at kakaroon ng katakawan sa kapangyarihan. Kami po ay malilinong itinataas ang aking mga dalangin para sa mas makatotohan ng pagbangon at pagkakaisa. Huwag na pong pabayaan ang pinakamahalaga kong kapatid, ang taong bayan. Bilang kami pong lahat ay mga anak ng bayan at higit sa lahat, anak ng Diyos, tahanan ng bansang Pilipinas. Kaysa na pong mundo sa pangarap ng kaunlaran at biyaya ng kapayapaan. Amen.